Malakas na papuri sa mahal na ina ang umalingaw-ngaw sa bayan ng Manawag kahapon, April 22. Pagkatapos ng reenactment ng koronasyon ng Our Lady of Manawag, ipinarada ang imahin sa bayan. Ang mga riboto, iwinagayway ang kanilang mga panyo, kasabay ng musika at sayawan. May ilan ding mga yak-yak nang makita ang imahe. Kaming napupunta dito pag Misa Gracia, like during May, like that. And kahit na medyo malayo, talagang para magpasalamat sa Panginoon for all the blessings. Tayo po ay pantay-pantay na kapatid. Dangan lamang ay masikip yung simbahan. Pero tinitiyak ko po sa inyo, hindi po masikip ang puso ng ina para papasukin tayong lahat. At alam po ng mahal na Birhen, ang sakripisyo ninyo kahit kayo ay nasa labas ng basilika. Ang mga deboto kasama ang imahin ay nagprosesyon mula Basilika patungong Rizal Street at pabalik ng simbahan, kung saan pinaniniwala ang nagpakita ito sa isang magsasaka at pinili ang lugar bilang kanyang tahanan. Sa prosesyon, taimtim ang kanilang mga panalangin. My daughter is part of the Philippine team ng gymnastics. So talaga yun ang wish namin na siya. To be able to go and join to be part of the team that will go to China. Hopefully, makamedal din sila and qualify for the Asian Games. Yun. Sana, Mama Mary. Pero may plan naman si Mama Mary. Ayon sa Manawag LGU, tinatayang nasa higit 500,000 deboto ang bumisita sa bayan upang saksihan ang makasaysayang paggunita sa koronasyon ni Apo Bacut. Bagamat may ilang nawalan ng malay sa gitna ng misa, naging mapayapa pa rin ang pagdiriwang. Bali sa tulong po ng ating mahal na Mayor Ming Rosario is, kung makikita nyo, is lahat po ng heads ng LGU is nandito. So nakaprepare kami hanggang sa medical, sa traffic assistance. Lahat po kami is tulong-tulong po dito, sir. Sa huli, bumalik muli sa simbahan ang imahe ni Apo Bacut kasabay ng isang drone show at fireworks display. Pero higit pa sa pagtatanghal, baon ng mga deboto sa kanilang pag-uwi ang pag-asang makitang muli ang imahe sa panahong muli silang tawagin ng mahal na ina. Ating salubungin ang ating mahal na ina ng Santo Rosario. Viva Virgen ng Manawag! Viva Santo Rosario! Jose Robert Inventor. Mabuhay ang patrona ng Pangasinan! RNG News, Manawag, Pangasinan.